Hello guys, good morning. So, ito na po tayo para mag-unbox or unwrap kasi nasa cellophane lang. So, this is an SSD guys, Kingston SSD. So, parang nagko-colorful na kasi yung existing hard drive natin. So, kailangan natin ng extra storage, not just an extra storage pero dapat rin merong impact sa mga computers natin. Impact, I mean, if sa mga storage is yung performance, of course, yung pag-boot, at saka yung pag-open ng mga apps natin. So, i-unwrap na natin. So, tanggalan natin yung bubble wrap. Wait lang kasi. So, sa mga hindi nagtatanong, no, na-order ko to nung last Lazada mid-year sale. From its original price na 1,345 at naka-voucher tayo. So, hindi na rin masama, 1,245. So, yun, no. So, yung nakuha ko is yung 120 gigabyte na storage. So, let's pop up this SSD. Oops, just slowly but surely kasi medyo sensitive yung hard drive natin. Oops, parang Mateo unboxing lang. sorry na po sa mga nag-unbox ng mga enthusiast. Pasensya na po. So, ano po siya? Yung build quality niya is good naman, durable. At yung material niya is hindi basta-basta. Parang alloy. Yeah, parang alloy. So, ngayon ititest natin yung performance na kung totoo bang 10 times faster than your existing hard drive. So, punta po tayo sa PC para i-test natin, para i-benchmark natin. So, see you later. So, there you go guys, no? I-test natin or i-benchmark natin yung existing storage natin, which is yung hard drive natin na naka-install na sa ating PC. Yung existing hard drive ko pala is yung WD na 1 tera na WD Blue yung model niya. So, let's see. So, there you go guys, no? So, nakikita naman natin nasa 132 dot something lang yung read niya, tsaka yung write naman niya is 128.55. But still, it's a good pa rin, no? Kasi hard drive. So, next our SSD, the Kingston A400 series, 120 gig. So, yun na nga, no? Na-install na natin yung SSD natin at saka yung Windows 10 natin na reinstall na rin natin. So, nakita nyo naman yung desktop ko, no? So, sobrang refresh niya. So, bago at saka medyo clean. So, let's see kung totoo bang times 10 yung performance ni Kingston A400 120 gig series. Let's do this.
So there you go guys, no? So makikita natin, so hindi naman masyadong malaki yung agwat ng dalawa no, nung existing hard drive ko at saka itong bagong SSD ko. Pero hindi natin yan makikita guys kung hindi natin masusubukan sa real usage na gagamitin natin. So yun na nga guys, no? I-test natin kung gaano siya kabilis mag-boot from restart to booting process niya. Let's do this. So, ma-minus natin yung nag-lag in ako. So, might be 3 seconds to 4 seconds. So, 34 seconds siya mag-boot. Then, kung mag-open naman siya ng app. Ito guys, no, iti-test natin kung gaano siya kabilis mag-open ng apps. Just for example, Vegas Pro and itong Nox kasi Android emulator to. Sige, try natin. 1, 2, 3, go. And Photoshop din. Wala. So, kita nyo naman guys, no? Na-open na lahat yung apps except for Photoshop. So, sisettle natin 3 apps in just 30 seconds. So, di na rin masama guys, no, yung upgrade nyo if magta-tight budget kayo ng SSD, nakamura ka na, may durability na, at saka di na masasayang yung gagastuin mong pera. So, yun lang po muna guys. If gusto nyo bumili, i-drop ko yung link sa description box. And so, yun lang muna guys. Till next unboxing. Peace.